Ambulansyang ginamit para ipusit ang ilang tao na harang sa checkpoint sa San Jacinto, Pangasinan. Nakatutok Russell Simorio. Kulungan ang bagsak ng 4 na katao matapos lumabag sa Enhanced Community Quarantine sa San Jacinto, Pangasinan. Lula ng ambulansya na pagmamayari ng isang barangay sa Quezon City ang 4 na naharang sa quarantine checkpoint ng otoridad sa barangay Kapaway. Base sa investigasyon ng pulisya, galing sa Maynila ang ambulansya na maghahatid sana ng 2 residente sa bayan. Then in-inspect po namin sila, meron po silang sakay na mga unauthorized persons outside residence, kaya po is i-lockdown namin sila. Ginamit ng mga suspect ang ambulansya para makalusot sa mga quarantine checkpoint, lalo na sa border. Kakasuhan ng paglabag sa Bayanihan to Hilas 1 Act at paglabag sa Revised Penal Code ang mga nahuling individual. Sinusubukan pa rin ng Balitang Amyanan na kuhanan ng pahayag ang pamunuan ng barangay na nagmamay-ari ng ambulansya. So, malaking tulong po ang pagsunod natin sa batas, sa guidelines po ng ating Interagency Task Force. Kasi ito pong COVID-19 ay hindi na po mga government at saka frontliners ang talaga nagtatrabaho. Kasama si Wilson C. Russell Simorio, Balitang Amyanan.